Yan. So matatapos na yung ating paglalagay ng pump. Welcome back to my channel guys, and kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe and comment and like and share na rin po. So for today's video guys, gagawa tayo dito ng water pump dahil yun ang number one na problema dito sa ating lugar, yung tubig. So gagawa tayo ng pump, ipapataas natin yung tubig dun sa bahay natin. So tara guys, samahan nyo ako, let's go! Go, tutoy. Tara. Ligo na, tara, ligo. Yan nga guys, dito tayo kukuha ng tubig, patataasin natin doon sa bahay natin. Ayan. So, sa ngayon ho ay nandito si Levian Brokisa. Ayan. Hi ka naman sa vlog ko. Ayan. Ayan. Wala kami, make up muna kami. Nice! Ito din pala doon na dalagang Pilipina. Napakaganda niya. Siya po ang prinsesa, si Manay Mia. Ay, sabi kami ba doon sip-sip? Ayan, magkakapit na tayo ng wire guys. So, ayan. So, gumamit tayo ng wire galing dito sa bahay hanggang doon sa tank. About 250 meters. Ayan. So, ayan guys. Bababa na tayo doon. Dito na yung tubero natin. Tsaka yung electrician natin, si Dilon. Ayan. So, ayan. Ayan guys. Sinusukat na nila yung kulang na tubo. Ayan. Semento tsaka buhangin. Ayan. Galing.
So ngayon, ilalagay na natin yung drop wire para sa ating electricity. Ayan. Ayan. Karen mo ita kadiyan kan? Sana all. Hindi ko mo di sa mo. Gayop. Sige, mo pa. Orad ko man. Dito mo pa. Ay, bulot ang tubig! Sabi ko na sa inyo, say kasama ka tong sukid to. Pagarahay. Uy, di. Dito mo. Ito na ikabing kapuro. Dito nga po kung iwan ka rin. Ito yung pangalit ang ilo. So ayan na nga po, napaandar na natin yung makina. So ayan, may lumabas ng tubig dyan. Kaya naman ako de. Ha? Kuha mo na yan, natin mo na yan. Sinapo na ito. Sinaputan ko na yung kayo, nabi ko man. Hello? Tadi karapian sa itaraan. Mo. Pakita. Si Drian, di ko nababasaan sa lugot. Yung nagidali, abo pa ba yan? Kurban eh. Yan, ngayon tani. No, taplon dali. Tamakit mo kan dali. Tiplon. Uy, tiplon boy. Sulit mo raw ngayon, tarik na ito tungkol. Sulta na. Tama abot ang pakanraga. Sisi mo sa tanggalin mo kan. Putay. Dalaan mo na ah. Talang kwa. Hi guys, so dito na nga tayo guys. Magaan na tayo dito. Oh. Ay. So papakita natin ito sa bahay. Ayan. So nandito na tayo guys. Papaakit na natin tong tubig doon. Ayan. Guys, ito nasa baba natin oh. Oh. Ayan, katat, lakas. Ayan. So malapit na tayo sa bahay, diyan na lang. Ayan. So hi guys. So andito na tayo ngayon. Medyo nakaakyat na yung tubig sa atin. Ayan. So ayan. Lakas. So ikakabit pa yan natin dito sa itim. Pupunta doon sa bahay. So ayun. Lakas-lakas guys. Oh. Ayan. Diba? So kakabit natin yan. Andun pa yung ating tubiro. So ayan. Ayan, makakaakyat na yung tubig sa atin. No? Wow, lakas guys. Lakas talaga. Medyo madulas dito. So dahan-dahan lang tayo syempre. Kasi madulas dito. So ayan. Magpaparil-paril na po si Barangay. Ayan. Buhos. Ayan. Buhos pala.
kan makisignaw. So ayan nga guys, tapos na yung ating munting bahay ng ating pump. So ayan. So ayan yung ating bubong. Kita nyo. Ayan. So andito yung bubong natin. Okay. Pababayan doon. Ayan. Nasa bahay na. Ayan. Maliligo ako! Ano masabi mong nasa bahay na yung tubig? Thank you Lord very so much sa water. Ayan. O si Mami. Ano masabi mo sa tubig? Salamat. Ayan guys, nandito na sa bahay yung tubig natin. Ayan. So, success yung pag-pump Ang natin. So, sasabi ko po sa anong masasabi mo? Lord, sa Lord po, thank you po sa water na dinala mo po dito. Thank you. Ang presko. So, ayan guys, success yung tubig. Ayan. Wow. So, dito guys, gagawa tayo ng tank dito. So, nagpapagawa ako ng tangke dito para meron tayong lalagyan ng ating mga tubig. So, dito. Ito yung pinapagawa kong tangke para meron tayong lalagyan ng tubig. Ayan. So, dito siya. Yun yung pinapagawa nating tangke. So,